Ito yung kanduling dalawa. Ito yung dumali sa akin. Yan, maihaw ka na ngayon. Kabayan tayo makita ng mga nyayain. Ala! Iba ka pre. Iba ka sa lahat. Patay. Yan. Gabi. Good morning guys, nandito na naman kami sa ilog para mangisda. Siyempre, kasama natin si Bro Robin. Yan. Si Papa Along. Yan. Timer. Si Kuya Anton at saka si Tatang. Bale, 5 pa lang kami guys. Inaantay namin si Joseph saka si Guy Lusak kung darating. Sana dumating para kompleto. Kasi mahirap mga pag konti lang yung yung tao. So, latag muna natin guys. Sana makarami at lulutin natin mamaya. Boom! Ito guys, may nahuli ako. Oh. Biya. Galing dito. Yan, lagyan natin para makahuli ulit. Masarap to guys. Yan oh. Wow. Hi, shout out kay Pare Rap Rap. Yan. Dito tayo sa ilog. Dusay. Dan. Kasi dasurok yung kumurang. Pwede na to. Ang dami. Oh, dahil guys. Tapon natin mga maliliit. Malukot. Lintaan tayo. Tinigbas dito na. Ang dami oh. Oh. Pwede na to yan. Kasi inyati kasi kinawin ni Dante na ta. Anteng tubagi. Ang dami. Mapag na kami. Ganda oh. Mabigla. Kolektor. Ito yung maalas din sa atin. Step nga lukota. Ang dami bro. Oo, pangulinda. Mga taga-taging po. Sa kabilang baryo. Yan. Dito sila naliligo. Yan, mga dati nakita na namin sila last year, no? Tinaman tayo ng kanduli guys, oh. Oh. Sakto yung bandang taas. Ito. Aba, dakal ay. Aba na mga atoy. Ito guys, oh. Sakit. You know. Mudugo na lang oh. Oh. Wah. Abdi boy. Gasan natin. Oh. Mabdi guys. Sakit. Oh. Ito na yung nakasugat guys, bandang taas ito. Yan. Maliit, buti sana kung malaki. Napaganda ng panahon. Yan oh, tirik na tirik yung araw. Yan, umabot na kami sa pinagpipiknikan natin. Baling diskarte, dito na kami magluluto. Hello guys, ito yung mga nahuli namin. Malalaki at saka maliliit. Nakikita sa camera. Tignan nyo. Lulutuin pa lang. Yan, inihaw, sinigang, saka
Lechon paksiw. Lechon paksiw. Yan. Ito tayo maghugas guys para ano, yung mga tatanggalin natin mga bituka. Kakainin din ng isda yan. So hindi sayang. Marami-rami ito guys kasi ilan lang naman kami. Oh. Dami oh. Yung panya may ano na. Halos naputol yung ano niya, yung natapakan niya. May natira dyan sa paa mo, bro. Valid bro. Hindi, nag-alala lang kasi ako kay ano, Bay Tapias. Ano. Magaling na bro. Magaling na? Ano lang, lumobo lang ng konti. Yan, si pare Joseph. Nag-iihaw kami ng ano guys, oh, ng isda. You know. Ito yung kanduling dalawa. Ito yung dumali sa akin. Yan, maihaw ka na ngayon. Tapos mga silap. Yan. Yung kanin natin nandito. Wow, marami-rami ito guys. Punong-puno. Ito yung masarap na inihaw guys. Oh, yung bigla sa apoy kasi magmamantika talaga yan. Saka manamis-namis kasi malaki na. Ay, fresh na fresh. Dating gawin. Makatas. Ito guys, oh, pinutulan namin yung ano, isang 1.5. Wala kaming baso. Inumin ni katatang. Ang diskarte ni para Joseph, oh. Pulutan. Sulto pa. Isulto mo na. Sarap. Asim. Oh, nag-ihaw pa si pare Robin doon. Bale, pulutanin na lang natin to. Yung ano natin, yung tumusok sa paa natin. Asan na yung timira sa'yo? Ito. Ayun o. Ay. Ay, nawala. Diyan lang. Wala. Dami yan. Baka mapuno yung kaldero dyan. Tabayan tayo makita ng mga jaya yun. Tabayan tayo mo tayo ng kalumutan. Rumah kalau 5 tahun sih. Saja. Yan na lang na iwan guys. Ubusin nyo na. Ba? Ato? Bro, tira. Ato kayo kung Man yung ano mo boy, may tayo pa. Oh sige, fire. para pa yun. Punta tayo sa taas guys. Baka meron dito. Yung mga nagtatanim ng tabako dyan guys, oh. Bale nagpapatubig sila. So dito banda sa amin, halos wala nang nagtanim. Puro taga kabilang baryo, taga dyan. Yan, sila na po yung nag-hire. Guys, ng mga bata kami pag nakakita kami ng mga helicopters, tuwang-tuwa na kami. Labasan sa mga bahay. Tapos magtatawag kami ng mga bata, tapos kantuhan. Mga nakita namin. Yun lang. Mag-isa. Laging dalawa yan Papuntang Santa Ana Cagayanata guys. Lusong tayo. Ito, may pamingwit dito. Tagal na to. Puro kalawang na Singtanda ng ni Pops yung pamingwit na yun. Nilalamig na siya. Mukhang malalim medyo malalim po dito. Ano? Yan, wala pong waterproof case tong ano natin, camera natin. Malalim boy. Sabi tayo baka ako pa yung makahuli ng ano, pinakamalaki. Tilaps. Isang kanduli na tayo guys, nahuli ni parang Joseph. Kanduli, isang silap. Saan na yun? Hindi pa nakapondo yung sa baba. Mukhang nakahuli na naman si parang Joseph. Ano yan, pre? Ay!
Dalawang tilapia ata yan ah. Ay, silap sa tilapia oh. Buri ka long, dati ko natak Oh. belum taulog na. Stig. Oh. Huli, isa. Sana maka huli tayo ng malaki-laki. Nay! Dajay, likod mo tang. Magtaw. Nay! Ay! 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 Tata. Sa dakal aja dajay likod mo. Limagtaw. Daring kail. Ah. Uy! Uy! May siksik sa may ano. Yun o, dyan siya lang kumukuha guys oh. Tilapia. Malapit, malapit. Parang Joseph lang malakas. Damat siya. Napigay nga lang yung pimaban. Meron pang natanggalan ng ulo. Dalawa. Ang dami guys. So yan guys. Oh. Matalon-talon yung mga ano. Gulay. Tol, tol. Gama dyan yung vlog mo sa tingin. Ang dami. Dalawa to. Ang dami talaga dun. Kaya lembutan na yun. Dalawa. Tilapia. Oh, di ba? Up dong. Hindi. Sumabit pala eh. Asam. Ano ka? Tingnan, tingnan. Awalin mo niya sa kon, kasi ida kon. Hey, Soy, pangas. Uwi na agad natin. Ah. Pinili na siya. Gari. Dami oh. Ala! Oh, tertera. Panglinta. Dami oh. Ulam. Mga maliliit, balik. Awanin, ano? Pangpaksiw daw to guys. Yan. Yung mga ganyang klaseng isda kasi guys masyado mabilis magpadami. Yan. Milyon na ata yung populasyon nila. Ado may bulong na ako kapag doon. Mati-mati. Ayan, dami oh. Wow. Lapit pa para Joseph. Iba ka. Iba ka pre. Iba ka. Silap silap. Oh guys, silap. Silap silapi. Oh pre. You know. Duli guys, yan duli.
Kanduli. Delikado yan, delikado. Putol, pinuputol. Tibo. Yun. Ano? Tatakla tayo dito sa. Hahay. Ito yung kanduli na nahuli ni nakita ni ano Papalong, you know. Ay, tatlo pala, you know. Kanduli pa. Wow, sila. Wow. Oh, ni Papsi, you know. Huli. You know. Yan. Isa ulit. Silap. You know. Tatlo, apat. Bumabalik. Paada ka na eh. Jewfish na eh. Nay, kumara. Boom. Oh, tilapia oh. Nag-iisa. Nag-iisang tilapia. Nay. Go. Ito, alam lang. Sambukol. Nahuli. Tapos na kaming maglambat. Bale, nakarami rin kami. Mga maliliit, malalaki. Kinuha nila yung mga maliliit kasi yun yung mga isda na marami talaga. Marami talagang bilang nila at hindi nanganganib na mubos. Saka yun yung mga matatakaw na na isda sa mga natin pamain sa pamingwit at masarap pangpaksiw, sabi ni Joseph. So dito na nagtatapos guys, magpaparte-parte na kami. Ito, buhos na ni Kuya Anton. Patay! Yan. Dami. Madami-dami to guys. You know, yung mga kanduli, iwalay natin. Dalawa, tatlo. Oh, nanunusok ka pa. Apat na kanduli. Tapos na kami magpartihan. Yan, kanya-kanyang hugas na ng mga parte. Si Bro Robin binalikan yung yung ibang natirang naluto kanina para may pulutan mamaya. Sila Kuya Danday pauwi na rin. Joseph. Bukas guys, kita-kita tayo sa sa Aranaar, sa Dawag. Dawag. Bale, doon kami sa Lawa mangingisda. Sana swertein. Cash and cook na naman yun guys. So hanggang dito lang. Maraming salamat po at ingat. Boom.